Yun, nasa Bangar La Union tayo. Yung sinervisan natin Ford Ranger 2019 wild truck. Ayaw mandar. Ayan, mandar na ngayon. Yun na nga mga boss. Ito, nagbiyahe tayo ng Bangar La Union para magawa yung concern ni client. Iyan. Kasama natin dito si paring Jomar. Kinontak siya ni customer. Iyan. Dahil ayaw daw mandar tong kanyang Ford Ranger. May gumawa na, kaso hindi nila napaandar. Bakit kaya? Kaya ito, iniscan namin para makita kung ano talaga yung problema ng unit. Dahil ano to, nag-click lang ng click. Ayaw mag-redondo. Ganyan lang siya. Scan. Ito na yung lumabas sa scanner. Ayan o, daming trouble code. Ayan. Yan yung mga trouble code. Depende na sa'yo na mekaniko kung paano mo discard yan. Yung mga trouble code na yan. Yung talagang problema ng unit. Parang guide mo siya. Kumbaga. After naming ginawa yung problema, try natin kung aandar na. Tignan natin yung start. Huwag natin tanggalin yan. Tignan natin kung andar. Andar ka. Yun. One click. Andar agad. Problem solved. Pre, patayin ko ah. Patayin ko. Isa pa. Stop. Start. Start. Yun. One click. By turbo. 4x4. May service natin. Wild truck. Ito na lang yung code niya. Kanina yung marami. Ito na lang. Interior light output na lang. Start. Yan, andar. Yun. Andar. Okay na. Wala ng code. One click na siya. Yan. Andar na. Wild truck. Yun. Nasa Bangar La Union tayo. Yung sinervisan natin Ford Ranger 2019 wild truck. Ayaw mandar. Ayan, may andar na ngayon. Ito yung service natin.